Morning, sir. Morning. Luka ako. Regards ko na si Sir Abel. Ay, wala mo sila gimingaw na mo, sir. Kaya dili mo sila mutingog. Igo raman mo react. Hello, sir. Sa ang imong word, sir. Kung ano na ka na, word ra ka isa ka button. Sabi ko man na, inyo nang kalimtan si sir. Oh, ito. Sige, maghuwat na tag 9 a.m. para magsugod. Ferris. Absent man pag last. Ay mo kalimutan ko na fill up sa Google Form para di mo ma-late o bisan mo ma-absenan. M na. Sugod na ta. Are you ready? Are you ready, kids? Sus, mga may childhood. I can't hear you. Yes, sir. Sige, mamusabay. Oy. Sige, start na lang ta. Manghat Magseryoso. manghatag og kape pati, sir. Unsa? Makatagog. Manghatag og kape pati, sir. I Kape can't pati, hear sir. you. Tsambakit lang. Mare, ma-afford ka ron. Sige, anyways. Let's start. Wala na ko sa ako tong number ko just kanina. Sige, mag-start na. So, our topic for today is about soil compaction. So, what is soil compaction? Soil compaction is simply the process of applying force to remove air. So, this process is done through kuan ka nang tatawagan ka ng kabantay mo ng sa kuan sa mga site na di ba na yuta diha na inig mag-compact kay na sila'y murag ilang is kuan ba ilang samp lisuras po lisuras po ako yan dili mo kita ilang nasalay nasalay murag idukduk sa kuan sa yuta para mo kuan siya mo mo firm. So it can be done through manual labor or napoy mga may mga equipment nga mo use ana. So anyways ang
Ang iyahang main nga goal is to remove air sa imong soil so that wala sa imong void particles ay imong voids sa imong soil and therefore mo increase ang imong strength sa imong soil. So here, these are the specifications for field compaction. So if what sa mga earthwork na mga projects, this uh, these terms are used sa mga specifications. So if ever let's say na mo'y project about project about uh kanang feeling kanang kamoy mag-feel sa yuta and then need ninyo mo kuha og soil from a borrow site, then you will be asked for a certain relative compaction, most likely around 90 to 95% ang nasa mga specs nga dapat nimong achieve in order for you to meet the demands of your client. So usually sa DPWH man ilang gamito 90 to 95% cause medyo lisod na siya up to ng 100 and dili po siya ideal kay business ko na gud. Although pwede ka malapas og 95 or bisa malapas og 100 but still mura pa ng imuhang presyo nga madawat sa contract. So para siya relative compaction, it is the ratio of the dry density of the soil to the maximum dry density of the soil. So unsa man ang Dmax later on ato na siyang i-explain more. So and here po is another term what we call the relative density. Relative density DR is equals to E, di ba ang E kay void ratio. So this is the void ratio, maximum void ratio minus the in situ void ratio over the maximum minus the minimum void ratio. Or it can also be stated as like like this. So 1 over gamma. So kung yung drawing ang yung swatan na is 1 over gamma mean over 1 over gamma over 1 over gamma mean minus 1 over gamma max. So ato na siya i-relate ang duha ka example, ang duha ka formula. If you have a maximum void ratio, so meaning ang imong sand is loose. That is why ang Paris surgery is minimum na dry density. This is minimum dry density. At the same time, if you have a minimum void ratio, so meaning mas compact ang imong soil, therefore mas daghan ang imong soil particles, I mean solid particles per unit volume sa imong soil, then you have a higher dry density but you have a higher dry density compared sa other examples. Okay. Ano po? So R, which is the relative compaction, can also be expressed in terms of dr and RO. So RO is given as the ratio of the minimum dry density over the maximum dry density. If you will do the na-unknown tong mo tag na Tagalog if you will do the computation, dili siya necessary computations but algebraic manipulations, then from these formulas R and DR, you could come up with this one. So kung ano siya, pag-derive ra siya ninyo. Inyo na lang problema if ganan mo mag-derive. So another pod nga parameter for field compaction is what we call the suitability number. So suitability number is given by this formula 1.7 times the square root of 3 over d50 squared plus 1 over d20 squared plus
1 over D10 squared. So, unsa man ni siyang mga D50, D20, D10. So, these are the kung sa tawagan ni? Kung sa tawagan ni mga inani. Kung sa tawagan na. Ano? Ako di pa ba ako sa brown na kiwa. Anyways, kabalo naman sa ng D50, D20, and D10. So, suitability number is used to determine if the soil is suitable. Okay? A number greater than 50 sa yung suitability number means it is very unsuitable. So, ang target mo there is a low number. Later on, natay table nga ipakita nga ang table nga atong magamit for relations in terms sa DR, sa SN, and so on. So, let's proceed sa standard Proctor test. Ne. So, as mentioned earlier, natay kanay minimum dry density and maximum dry density. Okay, so unsa man ang pagkuha dai? Sa minimum medyo sa minimum dali ra sa minimum, di ba? So pagkuha siya. Sa dali ra siya. Harita sa maximum kay mao man jud ni ang mas importante ang maximum dry density. So here the optimum moisture content is ari mo correspond ang ato ang maximum dry density. Dari ang di max I mean dire di max. So this is a laboratory experiment, the standard Proctor test, which has a ASTM designation of D968 ay 6899. So ang iyang process sa ang standard Proctor test is quite simple. So you would prepare a passing number for soil sa imong kaning container. Kani siya nga container is this container is has a calibrated volume. Imo siya butang din ha and by layers na siya. Ay before siya butang ah first is mag-prepare ka sa soil. 'Di ba nga dry soil ka dapat. Dapat siya dry soil. And then you will mix that with a certain amount of water. So after magmix kag water, so meaning imong makontrol ang imong water content. So ang imong controls dire is ang imong water content ang imong i-control. So the process goes like this. Sa pag-fill up ani is by layers ka. Three layers. Usually three layers yeah. So first layer, imo siya ibutang first layer and then mo apply ka og compaction. So this is the money lang gigamit nga kon nga apparatus for compaction. Let's see if na may line pictures dire. Wala man. Okay. So ang gibuhat dire is ang hammer is the hammer is lifted to this part. So imo rin siya iisa. And then it is imo siya i-drop 25 times. I don't know with Geotech with their fascination sa number 25 and 20. Mo dyan usually sa ilahang mga test 25, kundi 25, 20. And then you will do it for three layers, 1, 2, and 3. After na, after na you will determine the weight. Alaw dyan.
And then after na mo mabuhat ang test, mabuhat na mong test, kung saan ako dapita. Mabuhat na mong test, so imo siyang i-plot. Dili pa de. So, di ba, ang kani nga soil is, kung mo nga soil, di ba? Kana siya is, mahimo na siyang, dili na siya dry. Mahimo na siyang moist. Moist na po siya. So, after na, imo siyang kuhaon ng imuhang, since nakay moist nga, nakay gama moist nga makuha, ay nakay moist nga soil, then constant imong volume, so you could get the moist unit weight of compaction. Ano siya. Then afterwards, since imo pong control ang imuhang unit weight, so what will happen is, imo pong nakay moist soil, so nakay gamma D, I mean, nakay gamma, so masolve nimo ang imong gamma D, di ba? Solve nimo ang gamma D. After masolve ang gamma D, mo siya i-plot. So, mo na yung mong plot sa imong moisture content using the standard Proctor test. So, as you notice, along sa kanila nga example is around almost mga 13% sa kaning nga soil is na reach niya ang iyang maximum dry density, and then afterwards na additional amount sa soil, I mean additional amount sa water causes it to kuha na sad niubos na po ng iyang ang iyang dry density. So ano mo occur na siya. Ah, let's refer to this example. So to this graph. Sa kanang graph. So here, ah sa kaning zero, ang zero ang imuhang water content. So meaning dry na siya. So this portion here is mo ni ang imuhang soil. Ay kanang solid particles sa imong soil. Soil solids na nimo. Then as you increase the water content, so mo ni ang increase sa imong water content or amount of water nga imong i-apply. At first, ang kanya water sa if imo siya i-mix sa dry nga soil solids, it will act as a binding agent. Act siya as dili siya binding agent, but it will act like more like a lubricant. It will act more like a lubricant sa imong soils so that they will fill in the voids more more kay di ba if loose ang imong sand ay if dry mong sand, most likely loose siya na siya kay daghan na siya air voids nga present diha. So with the addition of water, maka-move imuhang soil particles, mao na siyang mahog siya og mahimo siyang kanang agent for mahimo siyang lubricating agent for your solid particles. So that is why sa first nga dinhi sa first part sa imuhang graph is nisaka pod as kanang with the increase of water, I mean with the increase of the moisture content, there is also a notable increase in your dry density. Okay, since the water here acts as a lubricant pa man. Okay, nagets ang idea nganong nisaka ang mga water content ay mga dry density with the addition of with the addition of water. I guess so. Daday. Daday. When water is added to the soil during compaction, it acts as a softening agent on the particles. So with that, the soil particles slip over each other and move into a densely packed position. So mato ang manang role sa tubig, and then afterwards, if yan ang na-reach ang yang maximum dry density, the water
dinapita as you can see niubos ang imong dry density. So ano man, since in this part, the water takes up too much space na for a unit volume of solids, for a unit volume of soil, there is kanang very kanang daghan ng tubig ba. So there's very much water sa imuhang soil. That is why ang imong solids per unit volume sa kaning part dinidapita is much lesser na. That is why ni down na siya. Kay giilog naman sa tubig ang space unta nga para sa soil. So u- kani siyang water content that corresponds to your maximum dry density is what we call the optimum moisture content or sometimes optimum water content. Basta optimum siya. Di siya tawag nga maximum but optimum since that is the most optimal man to achieve the dry density na maximum. Okay. So how about unsa ni siyang zero air void unit weights? So as the name suggests, zero air voids meaning there are no voids in your soil. So remember that the compaction, ang kuan sa compaction, unsa yang nag-remove siya air, wala siya nag-remove og water. So meaning sa imuhang voids, ang air voids ang matangtang. So in this case, 'di ba, this one is just from GS over 1 plus E. Ana, sorry. Pero, 'di ba, we have the Guess nga kuan formula, Guess formula, and S is equals to volume of water over volume of voids. In this case, if zero ang imong volume of air, voids can be written as water plus air man. If zero ang imong air voids, so this will be zero. Oops, sorry. This will be zero. So, mahimo na siyang equals to 1. So, mahimo na siyang 1. And E is equals to GS times unit. GS times water content. So, that is why makuha tani nga formula. So, this is very hard to achieve ang kaning zero air void since there is no perfect nga compaction technique that will totally remove air void sa imong soil. So this line here is your zero air void curve ni siya. So mahog ni siya og atong upper limit siguro matawag sa ato ang mga sa ato ang unit weight. Dili na siya mo-touch ani. Mahog siya ato ang asymptote. So it acts as a checker if sakto ba ang ato ang graph. So factors affecting compaction. So the two main factors that will affect your compaction is the soil type and the compaction effort. Oh, guys, di man niya effort. So magmatter jud ka po ng effort. Magmatter gyud po ng effort mo. Dili ra pwede sa looks. Dili ra pwede kung type ba kaniya or dili. Usay da ugo na sa effort. Pero nadya advantage ko na kay looks. Uy, nisad man si Robbie. Kani mga ni Thumbstone kay murag ko ani sila. Mga mga naigo ba sa kamatuoran. So okay. So effect of soil types ana. So sa soil types we have the grain distribution, the shape of soil grain. So meaning pag matter unsay porma nimo, if imong porma kay medyo kuan ka, fit ka, so na mas nindot jud ka, mas dako jud ka og kanang factor nga mahatag
Sa ni Esperanza, oy. Then the specific gravity of soil solids and the amount of clay minerals present. So, nganong apil ang clay minerals present dere? Ang kaning clays manggod kay it will kuan induce cohesion. So, magpilit siya ba? And kuan pa siya if mo interact siya sa water, magkuan mong soil, medyo sticky. So, it might cause kuan, make it very heavy pero ubos ay mong dry density. Kaya mas daghan siya ma-absorb nga tubig man. Okay? Oh, dapat may manood oh. Sige, 7 minutes left para malate. So, effect of compaction effort. So, the compaction effort E stated as, so E is the compaction energy and then B is for number of blows. So, pila gito ka blows? Usually, 25 blows. So, pwede pa ka mag-20. Awa dyan lagi ning ano? Kaning Jotec, kaning 20, 25, mga suki, kining ano, meron na. The number of layers, and weight of hammer, over the volume of mold. So, muna ka to ang compaction energy nga. And it will affect, based sa kaning graph, oh. More blows, so meaning, ang graph niya is nisaka. Di ba? Nisaka. Kay, the more blows nga mong buhaton, the more nga, na daghan ang marilis nga hangin. Okay? Not to confuse everyone. You don't say marilis. So more blows equals more expulsion of air. Okay? I hope that's clear. Wait sa mag-CR sa ko. Okay, so going back. So now, manata sa kuan laboratory nga experiments to determine the maximum dry unit weight. So ang ato ang maximum dry unit weight is ma-obtain ra nato use diri sa laboratory since we need to control man ang iyahang water content. Ato siya i-determine. Mikan dito sa graph. Karon, ito sa field compaction test. So to achieve your kanang specs sa imong earthwork, so you need the field compaction test. So to determine if na-achieve ba nimo ang kanang gipangayo sa imong client nga relative compaction. So we have kaning duha nga common nga examples, sun cone method and rubber balloon method. Dapa na siya third atong nuclear method but wala na lang nako siya gi-include dere. Ay, sorry na example.
So sa sand cone method, what you will do here is first you make a hole. You make a hole sa imong soil, sa imong yuta, and then you will put your sand cone there, sand cone sa sand cone, and then you mo siyang i-open ang valve. After opening the valve, opening the valve, so the sand inside the jar and will flow, and then it will occupy the volume sa imong hole. So here, sa sand cone di ay ang atong gigamit nga sand is what we call the Ottawa sand. So this is calibrated man, so mo na siya kani ginamit ato. So the density of the sand is known beforehand before ta mag-conduct sa ato experiment. So kani siyang if na kay volume, if makuha na nimo ang kuha na ni ang volume ani. So since from your katong hole, you can determine the weight. You can determine the weight of the soil, and at the same time makuha pud nimo ang iyang moisture content. And if makuha na to ang iyang volume, then makuha na ta sa iyang moist unit weight, or let's call it in situ first since naman ta sa site. So ang tawag niya is in situ unit weight. And in situ unit weight is always moist unit weight na siya. So after nimo makuha ang moist unit weight, and then ang imong water content can also be obtained sa katong imong soil sample sa hole using saman. Imo siyang i-measure daan, ay imo siyang i-weigh daan. So weight sa moist, and then imo siyang i-air dry, ay imo siyang oven dry to para mawala ang iyang water content. So i-weigh nimo siya balik para makuha nimo ang iyang tawag na to nga dry weight niya, or iyang weight sa solids. Afterwards, water content is equals to W wet minus W sa soil. I mean, it is equals to weight sa water over weight sa soil. Solids. And then this is W minus soil naman, di ba? So it is very easy. Na nakay water content, na nakay moist unit weight, so makuha na mo ang dry density. So that is for the rub sandcon method, and the same po sa rubber balloon method, the same idea ang gibuhat. Pero instead na sand ang ginagamit is water. This is water, H2O. So let's try this example. So specifications on a job required a fill using borrowed soil to be compacted at 95% of its standard factor maximum dry density. Okay? Test indicates that the maximum is 18.20 kilonewton per cubic meter with 20% moisture content. The borrowed material has a void ratio of 0.52 and a solid specific gravity of 2.62. So the question is, find the minimum volume of borrowed soil required to fill 1 cubic meter. Naon tani? Ang idea. Na si Jack. Jack, palihog ko Jack. Very time going on. Okay, so atong buhaton na ni. Sige pagkita dari. Volume of borrowed soil. So, to sa iswat ang given be. Something 95%. Sana siya 95%.
Standard Proctor. Unsa na siya katong R, di ba? Ano R na to? 95. Mana siya tong relative compaction. And then ato ang maximum dry density is 18.2. So, natay Dmax na 18.20 kn per cube na yang optimum motor content is equals to 20. So, man nga to ang kalisaw ganun. Man nga to ang sa soil na to, di ba? Natay void ratio pod na. Itong void ratio kay 0.52. Natay GS nga 2.62. Papangita is volume of borrow soil. So, unsa to ang kada ni approach ani? Unsa mahugot nga constant all throughout. Atong imagine na kay kuan, na kay na kay excavation, na kay excavation, and then ikuha ka og borrow soil. So imo siyang gi-fill in na og soil diha. Wala na og soil. Afterwards, imo siyang i-compact. Imo siyang i-compact, let's say using kana mga rollers. Using rollers. Afterwards ana, kay mo down na. Since ma-compact mo siya sa meaning mo level na siya ani kadugayan. Level na siya din kana. So muna ni ang ato ang soil karon kanina, atong compacted soil. So based sa kanang example, based sa kanang scenario, unsa may ah unsa may nausab sa ato ang borrow soil, unsa nausab, unsa nay undergo change during sa kaning scenario. Unsay na soil, unsay ni change sa ato ang borrow soil, ang iyang okay. So since no one bothered to answer, so ako na lang palagi. So, di ba R is equals to sa gini gamma D over gamma D max. So given na tong gamma D max diri, ang atong gamma D is mo ni ang ato ang dry density after ta mag-compact sa kaning nga soil. Okay, so ato lang kwaon na nga kana nga dry density para kabalo taon sa atong
dry density nga i-achieve sa atong site para makapasar. So to do that, gracias. So 0.95 is equals to gamma D over gamma D max. So what is the value of gamma D? Wow, 100. Answer 16.167 kilonewton meter per m cube. Ila? 16.167. 15? Gamay na gud. So dapat ang tong D max diri kay mahimo ni 18.2, di ba? 17.29. Kana 7 kana 17.29. Tama yan. Okay, abi na kog kuan na sir kanang moist nga kuan ng 18.2 ba. Nagigamit ang mga moisture content nga Ay tinawag. hatag mo siya og hatag sa dry density. So dry na siya. So nanatay 17.29 nga atong unit kuan ato ang dry density nga ato ang required. So sa kuan na ni sa imong button na ni sa site is since na naman ka 17.29 after mo mag-compact is mukuha kag soil sample and then mo apply ka sa field compaction test para ma-determine ang imong dry density sa katong imong soil nga imong gigamit and then to compare it sa kani nga value. If ever ang imong value is lesser than 17.29, so what you will do is you will continue to do compaction. And then test na pagkabalik until ma-achieve nimo ang required na dry density requirement or the relative compaction nga requirement. Okay. So if ever imong makuha na is 18, so ay na pag-compact balik kay 95% ra may gipangayo sa gobyerno. Ay palabi kay wa na bonus. Bare minimum lang gud ara ara bitaw mo may. So next, afterwards na is di ba given ta og details diri sa ato ang void ratio sa given ta og specs diri sa ato ang borrow material. So ato sa i-determine ang kuan sa atong borrow material. Ang iyahang dry density. So kaya ba nato makuha? Natay GS og E. So kaya na siya. So atong gamma D sa soil as sa borrow is equals to ba GS gamma water over 1 plus E. Sige. So sa GS na to kay 16 ay GS is 2.62 then 9.81 over 1 plus E. So mukuha ta og pila man? Pila value? 16.91. 91. 91. Kana. So di ba lah mas gamay man. If mas gamay siya, don't worry. Be happy. Kaya mong ikon diri. Di ba sa atong pag-compact is ang mausab diri sa kato amang voids. Mausab atong voids, mausab ato ang gamma ang ato ang gamma dry and og daghan-daghan pa nga mga kuan, daghan-daghan pa nga mga values. Pero one thing nga dili mausab diri ay ang Felix na para nimo. Kalod. Dili ang sa nga dili mausab diri is ang atong weight, ang atong value sa weight sa solids.
So ang atong weight diri, ang atong weight sa soil, hala, wait sa ay, wag pa na kuwan sir. Okay, so sorry for the technical issue. So balik kita. So the one thing that will remain constant here is ang ato ang weight sa solids. Since ang ato ang solids is just ato lagi compact. So nausab ra ang iyahang murag arrangement niya. Pero ang iyang weight is still the same. So meaning ang atong weight diri sa atong target nga dry soil, ang atong weight sa atong target nga dry unit weight must be always must be equal sa atong target sa atong borrow soil. So ang atong working equation must be the dry weight of our soil sa mani sa ato ang test. So let's say soil T must be equal to the weight sa ato ang dry weight sa ato ang soil nga giborrow. Okay? So, di ba the value the formula for weight is gamma volume. So this will be equal to 17.29 and this is for 1 cubic meter man. So 1 ayahang volume 1 cubic meter. Sa isa pod is 16.91 times ano ang imuhang so sa volume sabihin na siya volume sa baro. So ano ang imuhang volume sa baro. So without solving it, we could really say na ang atong volume diri nga required must be greater than 1 since mas gamay man ang ato ang unit weight nga ang atong dry unit weight sa ato ang borrow material. So atong makuha diri is palihog solve sa volume 1.02. 1.02 cubic meter.
And that is our answer for this problem. Okay, so ang ato ang quadre working equation is this one ra. And the others ay dali ra man na sila. So need lang nimo ni nga idea nga ang weight sa dry soil sa test nimo must be equal to weight sa dry soil sa imong borrow. Okay? So kuande if ang ato ang gamma diri is greater sa ato ang dry unit weight sa test na to. So mas less ang ato ang required nga volume. So meaning mas gamay nga volume ang ato ang magamit. Mas gamay ra nga mga truck atong gamiton. Mas dako ta kickback. Okay. Ranged. Harta sa next. So sa next problem, situation. A highway embankment needs 150,000 cubic meter to be completed. So the PWH requires 25% compaction and the contractors to provide the soil from a borrow site. So natay details diri. If the optimum moisture content is 18% and the maximum dry density is 18.88 kilonewton per cubic meter, how much borrow soil is required per cubic meter if the moisture content of the borrow material is 15% and the wet unit weight is 16.05. So sa atong target ang sa first question, how much borrow soil is required? So kung siya volume gapon, volume sa borrow ato gipakita. Since there is given tao 16.05, di ba? Ato sa isuwat ato work equation. So weight sa dry borrow or dry test. Ayun na. Dry tests must be equal to sa weight sa dry sa borrow. So sa atong test is since 95% naman ang needed, so let's put 0.95 times gamma. So atong gamma there is 18.18. Dili na ta mo solve sa gamma dry since dry naman yung gatag. Dili ni siya gamma moist. Diman dry density. So 18.18. Then volume na to there is 1 cubic meter. Since ang gipangutana dire is for 1 cubic pa man. How much barrel soil is required per cubic meter? Okay? And then, sa imong borrow, kay, need nimo kaon ang imong dry unit weight. Since given ta og wet nga unit weight, so let's put that 16.05 over 1 plus omega. So 1 plus 0.15 para makuha na to ang dry density. Ay dry unit weight nang volume na to unknown. So volume sa borrow. Volume sa borrow pila. Where did I? Answer 1.285 cubic. 1 point. Ikaw lang, 2 decimal. 1.29, sir. 1.29. Okay. Arigato. Often borrowed time. Never be yours, no mine. Basta. So 1.29 cubic meter. So, muna nga ato answer for the first problem. So,
it states that we need 1.29 cubic meter per cubic meter ang kuan sa tuang sa site nga to ang i-fill inan. So sa 1 cubic meter nga volume sa site nga to ang backfillan atong ibutang is 1.29 and then ato siyang i-compact. So mo nang idea na to. And then next is how many truckloads of borrow material are needed if the soil would have a void ratio of 0.70 and a GS of 2.65 and the capacity of each truck is 9 cubic meter. So how will we do this? How will we do this? How will we do this? So this is another na one. This is dili siya connected sa first na one. Bali mo siya different na soil, I guess. Since given man tawag GS o E, so makakuha tag lahi nga value sa ito ang dry unit weight. So that will be atong dry unit weight is equals to GS gamma water over 1 plus E. That will be 2.65 times 9.81 over 1 plus E. Wala E, 0.7. Then, volume nimo. So, volume is unknown. Volume sa barrow na siya. Volume sa barrow. Is equals to pilang require ganyan sa DP 150 man. And ang ato ang gamiton nga dry unit weight is magapon 95% sa maximum 0.95 times 18.88 times 150,000 giving us a value of pila sa VB. Never be yours nor mine. Wala ko compute sa VB. Kaparin ang VB ko. Wala. 175 kani? Mani? 175. Mga likers man sila eh. 175,934. Point 45. So man tong total required if man yang ato ang sa tubig na to ay sa atong unit weight sa soil. Ano siya? Ano siya? Karun. Last sa next problem. How many liters of water are needed? Saan ni? How many liters are needed? So, saan na to siya pag-solve ang third problem? How many liters of water are needed? So, unsa man akong economy i-meet nga criteria para makuha ning needed. Ang ako i-meet is kan 18%. Okay? 18% akong need i-meet. Version. So, let's say, since wala mong gi-specify diri pila ang kanang unit weight sa water nga or pila ang water moisture content sa water sa kaning problem. So, let's assume nga we will use this one 15% since more man ang pinaka dool nga pinaka magamit. First is you will need to get the difference in the water content. So the difference in your water content is 18% minus 15%. So that is a 3% difference. So meaning sa 3% difference is mag-ada ka og kanang 3% nga 3% sa imong water content sa imong soil.
per unit volume. Okay. Ang problema karon is liters of water man. So meaning need na to ang volume sa water. And then, para makuha na tong volume sa water, need na to ang weight sa water. And para makuha ang weight sa water, need ta sa weight sa solid o sa kaning unit weight. So since naman tayo difference sa unit weight, ato na lang na siyang gamiton para makuha na to ang difference. Para makuha na to ang weight sa water. So difference sa unit weight is equals to the same po na formula, weight of water over weight of solids. Pero in this case, our weight of water is actually the difference in weight na sa kwan. Weight and the difference in weight in water na kay pwede man ni natubuhaton nga tagsa-tagsa bali sa 18% atong ikuha ang weight sa water sa 18% and then sa 15% pod kung ang atong ikuha ang weight sa water ni ato ra minus afterwards. So the same ra na sa kani nga kuan nga paagi. So need lang na to ang weight sa solid. So asa man ta mo reference sa weight sa solid? Am dito na human sa kuan day. Number 2. Human man nag-ingon. Sa number 2 day, namo day pila ka truckloads, di ba? Na pila ang capacity sa truckload 9. So i-divide na nimo 9. Ato sana siya i-divide og 9 meter hatiwason. Makakuha ta og 1,000, I mean 19,548.27. So ato siya i-round up kay if round down, kuha nga na tong materialis. So mahimo ta og 19,549 truckloads. Mata sa number 2, so ari na ta sa next balik. So sa change sa weight sa water over sa soil. So atong soil diri nga gamiton. Actually either pwede. Sakto day. Kitara. So ang weight sa solid na to is di ba gamma D times volume sa solid. So pili ra ta sa duha sa tama gamit. Pwede ta sa dili ta diha day. Wala pili ta sa duha. Pero ang pinaka-consistent dire is kani man, di ba? Kani sa atong specs kani nga part atong gamiton. So to ang change and weight sa water is equals to 0.95 times 18.88 times 150,000.
And we will obtain that the change in what so its water is equals to ano siya 80,712 kilonewton. Then solving for the weight so volume of water i-divide na mo og 9.81. So divide og 9.81 that will be 8,227.52 cubic meter. And then convert the cubic meter into liters, that is 1,000 liter to 1 cubic meter. Tama ba? Tama siguro na. So times lang ng 1,000. Our answer is, wala siya. 8 million. Gana na eh. 8,227,522.94. 0.94 liters. So, mana to ang required nga liters of water na atong i-add to achieve the 80% moisture content nga requirement pod sa atong soil. Hala, atong. Sige, so questions. Far so none. I guess wala questions. So, proceed ta. Proceed ta. So, given the results of a standard proctor test, muna siyang kuan results na to nasa table. Then, the volume of the mold for this test is for in this case, unsa ito gamiton kanilang 946,000 cubic cubic millimeter. Okay. And the questions are determine the maximum dry unit weight and determine the void ratio at optimum moisture content and also determine the optimum moisture content. Sige, so sound na siya pag solve. Last unit test kanina sa atong graph sa standard proctor test is consya, di ba? Yan na siya. Pana na siya yung maximum point na locate. So, atong button na first is ato sa nang solvo ng dry density. Dry density. Ay, wait man, di ba? So, atong kaon is ang dry density for each soil. Since given tao weight of moist soil, dividing it with our volumes to mold, we could get the moist unit weight. And then, using the water content, using the corresponding water content, we could determine the dry unit weight here. So our process would be gamma is equals to weight over volume. And then the gamma D is equals to pila. Gamma over 1 plus omega. Okay. So since kani is naka sa dani, naka mm cube man. No, mm cube ni dapat square ni, di ba? Ay, volume, sakto. Sakto. So, to convert this one into meters, convert ito siya into meters. 1,000 mm over 1 meter. Na cube na siya. Pilam ni siya if ato siya convert. 946,000
divided by tulo ka 1,000. Ikamay siya. So, that will be in m cube, di ba? Para siya times of 1,000 daan para inig-divide na to sa 16.81 ay inig-divide na to niya sa 16.81. Kuha na to ang atong unit weight. So that will be 0.96, 0.946. So atong gamiton nga divisor diri is 0.946. So unit weight na to sa first lang sa ta. So sa first is 16.81 divided by 0.946. It will give us the value of 17.77. Natay 17.77 pero moist na siya. Dito to ang dry man. So divide pa nato siya og 1 plus 10%, so 0.1. That will be 16.15. Okay, so 16.15. Sige, palihog kong fill up sa uban nga kuan values. Palihog diktar ha. Palihog diktar sa ilang dry unit tweet na lang diretso. Okay, nani para mas dali. Di ba? Atay formula niya. Atong i-plug ang gamma sa weight of volume sa gamma. So, mahimo na siya W over atong V is constant nga 0.946 then 1 plus omega. So, wala itong formula sa dry unit weight sa kaninga senaryo. So, ito na isod sa calculator. Ito isod sa calculator A over 0.946 times 1 plus B or B over 100 pwede ra or B lang na afterwards press nimo ang store. Press nimo ang dili solve i-press nimo ang calc. So sa A nimo is ang weight man so 16.81 and then sa B nimo is 0.10. So that should give us the value of 16.15. So sakto. Then pala ko fill in ani nga mga values and diktarin ko sa values sa ilang dry unit weight sa mga next ka entries. So for the 12% water content, pila ang yan dry unit weight. Answer 16.84. Come again? 16.84. 15.84? 16 or 16? 16? 0.85. 16. Kana? Good, sir, good. So next. Pala ako double check po sa uban. Sa 14. 17.07. Next. Next, please. 16.70. Sunod. Answer 15.98. Yang last kay 15.28 ang last. Okay. So, ato na siyang ikuan.
analyze ang behavior sa ato ang values. So sa first is increasing siya from 10% to 14% nga water content na increase ang imong kuan, di ba? Ang imong unit weight. But afterwards na is ni ubos na po siya pag 14% and beyond. So makaingon ta na around here, around sa kaning values, na din niya ang ato ang maximum na di ang ato ang maximum water content. Okay. I hope that's clear. If na di ato maximum, I mean, na di ato maximum dry unit weight day. And at the same time, na po diha ang ato ang optimum moisture content. So, atong button na is, ato na siyang i-interpolate. May nakata na interpolate. Pero, kaning nga graph is, sa kanlang board exam wise, ang kaning nga graph is, ilang gitreat as parabolic. Parabolic. So, if parabolic ta, asa mo ta sa calculator mo ato. Ato ta sa mode 3, para ta sa quad. So, mode 3-3. Mode 3-3 ta. So, sa mode 3-3, if kung lang mo, curious lang mo, ang iyang regression model is ax squared plus, that is no, that's a plus bx plus cx squared. Mana yung mga regression model sa imong mode 3-3. So as you notice, natay tulo ka coefficient. So need og tulo ka values. And ang atong gamit ang values is kanang asa napita ang ato ang maximum napita. Ay ato ang maximum the unit weight possible malocate. So in this case, since na may change sa quadri, na ini up from 16.84 ni up, and then afterwards kay ni down. So along jud diha ang ato ang, so maybe na natin ang 17, yeah, 16, ano siya. So along din na to ma-interpolate ang ato ang values. Ang ato ang value, di ba? Ito maximum value. So sa mode 3-3 mo input diha kay ang na siya. Mo na input ang tulo. So sa x nimo ang 12, ang 14, hanggang 16. And then 16.84, 17.07, og 16.70. Follow? Follow. What choice? So pala kong input. Input. Okay. Look. Manag input guys. Sige man na. So next is press AC na ka. Problema is, di ba, if mag-interpolate ta, need ta og value sa isa, and then atong i-x hat or i-y hat. Pero, kung nakabawas sa optimum moisture content, wala nakabawas sa max the unit weight. So, di ta makabuhat katong hat-hat nga technique. Ang atong mabuhat is, di ba, if may nga tag maxima, minima, unsa may first thing nga masulod sa inyong unahon na. Hello? Tingog mo, ay magkatrauma ng word. If makadungog mong term nga maxima, minima,
Unsa man ang una nga mosuot sa inyong una-una? Aside niya, unsay mosuot sa inyong una-una? Simple. Sino ang maningog, sir? Simple follow ka na question. Sa atong batang there is, atong kaon ang yang derivative. So, sa derivative ani nga function, ato na siya i-differentiate. So, y prime is equals to b plus 2cx. And para ma-maxima or minima, our derivative must be equal to 0. Okay, so rewriting and solving for x is equals to negative b over 2c. So, na substitute. So, this value of x will correspond to our kuan will correspond to a value of y at maximum point or at maximum value. So, kanidang x there is mo nga to ang optimum moisture content. And ang yang corresponding y is ang ato ang maximum dry unit weight. So, pila ang ato ang value sa x dere? Pila ang value sa x? Ang kanidang a, b ug c kay inyo ning makuha sa regression ang values ana. So, inyo nang i-obtain, inyo nang store sa alpha a, alpha b, alpha c. Then you can get the value of your optimum moisture content. So, pila man siya? Pila guys? Kaya kakalkyo eh. Sayang kay 4 minutes per one. 4 minutes per problem sa board exam. Answer 13.767. 13.77. Wala may percent diya sa kay naka-percent mo dire itong suwat. So, sa answer lang ato ibutang percent. Then, so mo na to answer sa third yung question dire, 13.77%. And then, there is isa, kaning kaning sa maximum dry unit weight, imong button is, imo na store sa D or sa X lang na, pwede rin store sa X. Store na nung sa X. Store na sa X, and then, imo na i-write ang equation. Mo siya i-write ang equation. Since ang Y corresponds to our kuan, so our dry density, and X is kuan, X is ni correspond sa tuwang water content. So, imo na siya isuwat ang equation diya. So, gamma din mo is equals to a plus bx plus cx squared. Giving us a value of 17.07. 17.07. So, na siya kadali. Kilonewton per cubic meter. So, mga to answer dere. 17.07 kilonewton meter. So, last, kakakuan, determine the void ratio at optimum moisture content. So, sa mga ni, nanatay dry, nanatay dry. Oh, dali lang kayo, di ba? Gamma D is equals to, nanatay GS. GS, gamma water over 1 plus E. Ito ang gamiton dira is, siya naman. Since naingon siya diri at optimum moisture content, so meaning, ang imuhang gamiton nga dry density is ang imuhang maximum dry unit weight. So, using that value and solving for E, then we're going to obtain E is equals to 0.64. 0.64. 0.64. Okay na siya.
So 0.64 na tabi. Any questions? Madungog ako, sir. Ha? Saan pag ko ay kasi value sa A sir. Na sa regressions nimo. After mong ma-input ang imong Bali, ang sa tong data, API. uh, na sa regressions, ano sila? Ano A, B, o C nimo. Yeah. Oh, it's good to be true. Our hopes and dreams come true. So, gets na? Gets ba? Gets na yun. Sige, manawag na ko daw. Manawag na ako subay. Ningon na ko nga manawag naman ang gawa sa kuan. Sa Google Meet. Sige, tagay kong number, sir. Para wala bias. 5. So, magsugod ko sa kinalasan. 1, 2, 3, 4, 5. Na Valencia. Calling Valencia. Morning, sir. Oh. Sige, tabangin kung solve ning next nga problema. May ni kay power kaya nga tinatawag. Sige. So, sige. The following are the results of a field unit weight determination test performed on the soil by the means of sandcon method. So, mag-sandcon method na ta. Kani na ta, asa to? Kanitong gamiton. So, natay mga values diha, blah, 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 blah. And the ending is determine the dry unit weight of compaction in the field. Ako masuggest ani is, dili ninyo sa guhon ang formulas, but rather sa kaning case, sa kaning test is, inyong sabto ninyo ang process ba. And, tinirapita is, mas madali na siya, mas dali na sa inyo sa pag-solve sa mga inaning problems, no matter what ang mga gem mga kung itong suwat. So, in this case, sa imong pag-perform sa sandcon method, is mag-pan kag hole, di ba? Mag-open kag hole, mag-create kag hole, magbangag ka. Sige, ganahan mong term nga magbangag. At ang bangagan na tong soil, bangag na siya. And then, butang nimo ang imong aparatos. So, nato ang imong cone, nanay cone dito, tataot. Nanay cone. Siya, then na siya valve, and ang imong jar. So, ba na ito ito ang sand cone method nga pang sand cone method nga pang sitiyo. And then, fill na siya with sand at first. So, close pa ng valve. So, atong sand is na pa din And wala pa sand sa ubos. And kanis, halo na siya. Kaya ito maning giablihan. Okay? So, ato na ning ablihan ba lang siya? Need mo assistant na ni. So, ato na siya ablihan. Nig-open na ni Valencia unsay metabo sa sand. Nig-open sa valve. Musod sa hole, sir. So, musod sa hole. So, nanay sand diri. Asa pa napitang na sand. So, diri napita, actually, dapat ni sand diri. Kining sa cone. So, napakay sand din ha. Kaya nun sa may mahitabo sa sand sa sulod, ang iyang level sa sand, Maubos, sir. maubos. So, tatayin nga na din napitan ni ubos para significant kayo ang atong drop sa sand. Na. Okay.
So, ang kaning sa blue line, ay kaning blues is mo na ito ang after nga kan sa sand. So, mana itong nitabo, di ba? And balik ta sa formula sa dry unit weight. Di ba, formula sa dry unit weight, ay, formula sa unit weight is weight over volume. Kaya ang weight is, ay, ang weight na to is, ma-determine naman na to sa atong whole, which in this case is given as mass. So, ani, wala problema. Problema ang volume na to. Saan to pagkuha ang volume saan to pagkuha sa volume sa whole. Ani whole. Mamani ang atong main nga goal is pa-determine ang volume sa whole. So, to determine that, atong gamito ng atong readings sa before o after sa atong sand count. Sige. Sa before, di ba, ang sand is naraman sa naraman sa jar. And pag after, ang neta po is ni-flow siya. Kanya, i-occupy ang sa hole o ang sa cone. So, to determine the volume sa cone, so ang volume din sa cone kay makaingon ba ang volume sa cone is ang difference sa volume diri. Makaingon ba mo ni ang kuan? Volume sa hole. Volume of hole niya. Makaingon ba na? Yes or no? Yes, sir. Actually, no. Sama, tanawa. Pag flow nimo, dili raman ka sa hole ni occupy man pud ka sa cone. So meaning kani di siya is volume of hole plus volume of cone. Na, so I hope that's clear. So to determine the volume of hole, there is sa volume na to dere, volume sa hole is equals to the difference in volume minus volume sa cone. Na siya. And ang atong difference in volume is kuan man na siya from the difference sa tuang before and after nga reading. So kaya ra na. Kaya yun. So ato na solbon. Palihog ko habalin siya kanang calculations ba. So atong weight there is 3,005 3.005 kilogram. So mag-times ta og 9.81 para mahimong newton. 9.81 nayo siyang newton. Na-divide og 1,000 para mahimong kilonewton. Okay, sa volume ta. Pero ang given diri sa volume kay ay para sa pag-solve sa volume kay kilogram man. Need to siya i-convert into into cubic meter. So para na mabuhat na is ato i-divide sa density sa sand. So that is the pilatong density sa sand nga given dia 1,300. So 1,300 times ang difference sa atong volume sa hole is 6.65 minus 4.67 na sa cone na to ang mass sa cone is mass to fill the cone there is 0.535. So solving for gamma pila ang nigawas niya nga value. Palihog ko SA. Negative 8.4.13, sir. Na negative siya kana negative siya. Ay, wait. Balik ko na ako, sir. Balik. Naragdi siya mo negative kay gamay ra man ang minus. Oh, it's good to be true. 26.52, sir. 26.52. Medyo bugat-bugatin ni siya nga soil kay 26 man. Yaman ito unit. Ay.
May paglidiretso lang ta sa dry unit weight day. Anyways, ang pungutana is determine the dry unit weight man. So dry unit weight is just equals to gamma over 1 plus omega. So that will be 26.52 over 1 plus 21.2%, giving us a value of pila. It's 21.88, sir. 21.88. Okay, so thank you, Valencia, sa imong kuan cooperation. Pwede na kami imong kuan kanang sana sa tawag naman, sir? Geologist. Dili. Geotechnical engineer. Pohon kay imo lang nang kuha na yutay mo kumuto nimo simhutod makuha na nimo unit weight. Way ginhawa ay hapit na oras. So man nga to answer sa kaninga problem. 21.88 kilonewton per cubic meter. Let's say dapat pa sunod. Uy, dapat sunod. Sama ni siya. Sama ni siya. Dapat sunod. Uy, kadaghan pa yan eh. Dapat duha. Ano gani? Sige, paano po ta? Mangita na po kong line ni SAB. Number na po, sir. 13. 13. 13. So, ang ika-13 nga lalaki akong pilion. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 lah. Mahidlawon. Paging mahidlawon. Ding, Yes, ding, sir. ding. Ikaw akong SA karon. Sige, so ato ni solvon. To determine the relative density of a soil sample, the following data were obtained using a compaction mold having a mass of 5,300 grams and a volume of 950 cubic centimeter. Mass of the mold filled with dry soil poured in loosely is 7,000 grams, and mass of mold filled with dry soil dynamically compacted is 7,500 grams. If the dry density of the soil is 19.65 and GS is equals to 2.65, determine the maximum bulk unit weight, determine the minimum void ratio, determine the maximum void ratio, and determine the relative density. So, arit ako na sa maximum bulk unit weight. So, ang atong bulk unit weight nga maximum would correspond sa ato ang bulk unit weight sa to ang kuan sa atong maximum dry unit weight. So, asa man ta pwede mo kuha ni? Okay. Ang mode is 4,200. Actually, wala man tayo kuan diri. Wala tay water content, di ba? So, ang ato ang bulk unit weight diri is mahimo na lang ning dry. Or makuha ba na to? Let me see first.
Alright. So, solve ang maximum dry unit weight. Dili ang maximum bulk unit weight. Okay. Ready na ka, Medlawon? Sir. Ready when you are. Sige. So, gamma is equals to weight over volume. So, atong weight dire, so man ang given dire nga weight. Ang given nga weight nga atong pwede magamit for maximum is kaning sa dry soil dynamically compacted. Okay, kaya kanin sa loosely. So, if loose ang imong soil, most likely, minimum na siya nga kan, dry unit weight mo makuha. And makita man pod sa imong kan, values dire nga given. 7,000 ang isa 7,500. So, ang atong weight there is 7,500. Pero kani is mass of the mold filled with dry soil. So, atong i-minus ang mass sa mold nga 5,300 na over ang atuang mass ay atong volume is 950. Kani is naka man ni siya naka grams per cc, so ato na siyang i-times og 9.81 para makuha na to ang atuang maximum dry unit weight. So, palihog ko compute. Ani? 22.72, sir. 22.72 kilonewton per cubic meter. So that is our answer for the first problem. Good na siya. Next is determine the minimum void ratio. So as we said earlier na compaction. Someone wants to join this call. Ay, uso pa de? Sa ating sudlon de. Okay. Again? Minimum void ratio ta. So, di ba if mag-compact ka, so ma-release ang air, malasan na yung void. So, ang imong minimum void ratio will correspond to your maximum dry unit weight. So, maximum dry equals minimum void. Maximum void equals minimum dry. I hope that's clear. So, para makuha na to, given tag GS. Ang imong GS sa soil is dili siya mag-ilis-ilis, di ba? So, we can use the GS both sa minimum and sa maximum void ratio nga problem. So, sa E-min, so YD max ko dare, which is equals to 22.72. So, GS gamma water over 1 plus, ang imong E dare is ang E-min. Okay? So, solving for E-min, we obtain pila. GS nimo is 2.65. Mong gamma D max is 22.72. So, palag ko mahidlawon sa E-min. Zero point 14, sir. 0.14. Dagay kog tulo ka na decimal base. 0.144. 144. So, that is the answer for the second problem. So, sa next po, guy, imura ni kuan. The same process above. So, instead na 7,500, 7,000 imong gikuan, i-divide, ay imong gamiton. So, you will get the unit weight imo. And then, i-equate na lang diretso. GS gamma water for 1 plus E. Since minimum man we go sa maximum na siya ang makuha nga E. Solving, pila nga itong E-max diya? Zero point 481, sir. 481. Sige. Okay na siya. Now, nag-ask the race, determine the relative density. So, the formula for relative density is dr is equals to E max minus E over E max minus E min. So, kulang pa ta sa E.
Pero naman ta diri in situ nga value. So, kuhara na diretso. 19.65 equals 2.65 times 9.81 over 1 plus e. Giving us a value of e nga 0.323, sir. 0.323. Okay, 323. So, using the values sa e nga to na obtain, solve for the relative density. Namay nangaway ni Lukay-Lukay. Sa Flores. Napisletan ra, sir. Sorry, sir. Sabi ko, ikay ni away ni Lukay-Lukay. Namay mo gidukduk sa ila. Pilang DR by lawon. 0.469, sir. 0.469. So, in terms of percent, that will be a percentage daw. So, DR na to is equals to 46.88. Yan ka, yan ka 469. 88, ana? Oh, sir. Sige, kami ningon. Ikaw lang ako tuuhan. So, that is the answer for sa relative density. The next, so, following are the details sa kanina. Mangita na paglain. Murag puro man di akong naigan. Sa night na pud ko. So, sa night ngita ta sa night. Para fair. Habi pa lang na favoritism. Parita sa kuhan. 4-6. Seven. So number 7. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oy, Raboy, pitching Raboy. Pitching Raboy. Hi, sir. Sige, hali ikaw ang kwadre, SA. So, following are the details of the backfill material. So, D10, D20, and D50 are 0.36 mm, 0.52 mm, and 1.42 mm respectively. So, find the suitability number. Kung sa ganitong formula sa suitability number, palayo ko, Glenn, kalimut ko sa nakalimut ko sa kanang formula sa suitability number kay nabangga kong You give me a meaning to my life. Go answer. Suitability number is equals to 1.7 square root of 3 over d50 squared plus 1 over d20 squared Ito, plus 1 square over root of, d squared. ikaw man sa square root. Go answer 1.7 times square root of 3 over d50 squared Anak din na siya ay. Sunod. plus 1 over d20 squared plus 1 over d10 squared. Okay, so thank you for the formula. So using the values, pila nga itong SN? Pila ang ato ang suitability number?
Pila. Gamit lang ng formula. Wala na siya. Six point 106, sir. 106. So, 11. Na siya. Okay. Basic. So, what's the meaning nga ng 6.11 nga suitability number? Ang meaning nga actually is atong i-discuss lang later. So, mano siya ang mga tables nga atong pwede basihan. So, kani is for suitability number. Let's see. Ito. Dara. Stability rating for soil for backfill. So, since ito nakuha is SN nga 6.11, nasod ta sa rating nga excellent. Okay, very good, excellent. So, excellent kay nga choice ang ato ang soil di nga napili. So, as a contractor, okay yun eh. Excellent. Okay, so tama ni. Saan na time? Time check sa ta. Time check 10:49. So, I think dali lang ta kutob and balik tayo ni kuan para sa atong second part sa atong klase. Inay ka laon na. Sa oras. So, kuan ta balik ka ni kuan na alaon na para sa kuan next part. So, ato next part is ato ni explain ang mga table diri. Dali na lang ni siya. Kaya na po ko announcement nga ihatag afterward sa discussion later. Okay? Asig sad sa Arabi. Basta mahatag ra ko kanang announcement later. Sige, so pwede na mo out karon and see you later sa laod na. Sige, dismiss mo. Thank you, sir.